What's up guys, Zerovisibility here. Bali ngayon, pupunta tayo sa aking favorite place para mag-shoot. Shoot natin yung pure engine sound ng ating Rusi Classic. Ang topic natin is about sa putik na barrier na yan. Tama, meron nga tayong good news. Pwede na tayong magangkas ng asawa, girlfriend at saka live-in partner. Pero ang bad news, maglalagay ka naman ng stupid na barrier nila, which is unsafe. Sasabi ko na sa inyo, unsafe yun guys. Titignan ako ni kuya. Pinayagan nga tayo magangkas ng ating mga mahal sa buhay, pero bakit naglagay pa sila ng barrier? Dapat pinag-isipan muna na mabuti ng mga mambabatas yan, o kung sino man yung dapat mag-aproba kung safe ba yan. Hindi porket nakamotor lang tayo pwede na yan, diba? Kasi unang-una sa aerodynamic o kaya sa wind drag, yung barrier na yan, sigurado sagap ng maraming hangin yan, magkakaroon tayo ng, may tendency tayong ma-balance o kaya matumba, o kaya naman madisgrasya yung nasa angkas natin, di ba? Anong purpose nung barrier? Kasi yung asawa mo, kasama mo rin naman sa bahay yon. So ibig sabihin, kung sakaling ano pa man, di ba, magkaharap na kayo magkausap na kayo dun sa bahay. So ano ba yung prinotektahan mo dun, di ba? So ayun nga guys, parang useless din yung pag-protection mo sa passenger o kaya sa driver kung ang iangkas mo rin is yung kasambahay mo, di ba? Nakakasalamuhan mo naman siya araw at gabi. Para saan pa yon barrier nila na yon? Straight line na naman. Tsaka isa pa guys, ang isang problema natin, binase lang nila sa underbone yung design nila eh. Maraming design ng motor hindi applicable yung barriers na gusto nila. Kunyari dito na lang sa atin, di ba? Ang design ng Classic 250 natin, maliit lang yung upuan, kumbaga sakto-sakto lang yung passenger. Hindi kasing haba nung sa may underbone na XRM na pinag-designan nila. Pangalawa, paano naman dun sa mga sports bike design, di ba? Kunyari R15,
Ninja 400, R3, di ba? Paano na yun? Pag linagyan mo ng barrier yun sa taas niya, ay sa may passenger, obligado, di ba? Kung hindi yung masira agad dahil sa wind drag, baka makadisgrasya ba sa pasahero o kaya sa mga susunod na motorista, di ba? So para sa akin, dapat pinag-isipan muna nila mabuti. Hindi naman lahat ng motor dito sa Pilipinas underbone eh. Ang daming fail na nakita ko dun sa design nila. Kunyari, dun nga sa XRM, 'di ba? Paano kapag magpapagas 'yon? Kailangan mo baklasin yung mga tornilyo niya. Pasensya na guys kung talagang bias ako sa issue na to. Pagdating doon sa atin, hindi ako pabor sa naisip ng kung sino man ang nakaisip niyan. Tingnan ako kuya. Titignan tayo ni kuya eh. Iba talagang karisma ng ating classic. Hay, nakakainit talaga ng ulo. Dapat ang pinag-isipan na lang nila mabuti, back to basics lang tayo eh, 'di ba? Di naman ganoon, dapat ganoon ka-komplikado yung design. Tsaka pwede namang helmet. Sa helmet pa lang ha, helmet alone pa lang guys. Posible kung full face helmet, makakalabas pa ba yung laway mo dyan? Pag bumahin ka nga, lahat ng sipon mo kasi lahat ng sipon mo at laway mo nasa may harap ng helmet mo. Pasensya na guys, medyo kadiri pero pino-point out ko lang yung issue natin. Kasi yun nga, helmet alone pa lang protektado na yung kasama mo. Sige, sabihin natin doblehin natin yung protection. Okay? Balaklava pa lang, ay balaklava okay na, di ba? O kung gusto mo, lagyan mo pa ng face mask. Abay, baka hindi na makahinga yung driver naman, pero tingin ko balaklava tsaka full face helmet, okay na yan eh. Goods na tayo dyan eh. Posibleng makalipad pa yung virus mo dyan. Kung sakaling aproban nila yung pag-aangkas, dapat lahatin na nila para may angkas mo man lang yung mga kapatid mo o kaya pinsan mo na nangangailangan ng tulong papunta sa trabaho, lalong lalo na ngayon walang PUJ at saka PUB. Sana maayos nila to guys, kasi hindi naman lahat tayo kayang bumili ng 4 wheels at saka hindi lahat ng design underbone. So yun guys, malapit na tayo sa may favorite spot ko. Bale, pagdating natin doon, magse-setup lang tayo. Tetest natin yung exhaust sound, flyby at saka engine sounds, engine exhaust note tsaka engine sound. Alright, dito na tayo. Hanap lang tayo ng spot guys. Medyo mainit pa ata ah. Dito, mukhang okay naman dito. Alright, set up lang tayo guys. Tapos test natin yung ating mga gamit. Okay, balik tayo mamaya.
Ayan, so alright guys, tapos na tayong mag-shoot. Hindi ko alam kung maganda yun pero sana maganda kasi pinag-effortan ko rin kahit pa paano. Alright, let's go. Tapos na tayong kumain at paubos na rin yung aking gas. So dito ko na rin siguro tatapusin ang ating malupit na vlog. Huwag na rin kakalimutang mag-like, comment, and subscribe. Lagi rin nating i-ring yung ating notification bell kung ikaw ay bago pa, para ma-notify ka tuwing mag-upload tayo ng bago. So ayun lang. Salamat sa pagsama sa akin. I'll see you on the next one. Peace!